You've got summer plans, and Toyota's got the perfect vehicle to take you there. Head over to Toyota's We Make It Easy sales event to find great deals on some of our best-selling models, like the bold Camry, the versatile RAV4, and the rugged Tacoma. There's no better car, truck, or SUV to pack and haul all your gear to your favorite destinations. Hello New po. vehicles are arriving daily with Master more on Gren, the way. idol. See your Toyota dealer today. Pag-Gren, Make it easy. update ka na ba? Toyota. Tara. Let's go places. At Eckrich, we don't just believe in Offline crafting kayo the lahat, finest eh. smoked sausage and deli meats in America. We believe in doing whatever it is you want to do. Treading your own path. Seeing the world. Doing what feels... Okay, solo muna ako. 50 kills muna ako. 50 kills sa solo. Warm up lang yan. 50 kills. Try natin mag 100 kills kung kaya natin, pero kung hindi, 50 kills na lang. 50 kills na lang muna. Done. Warm up lang, warm up.
Laban na. Makakalaban na. Mic check, mic check. Check, mic check, mic check, mic check, mic check. Check, mic check, mic check, mic check. Check, mic check, mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Get yourself sorted. We'll be Mic deployed check. shortly. Mic check, check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check, mic check. Mic check, check. Mic check. Mic check, mic check, mic check. Check. All right, that's enough Mic fucking check. about. Now we do this for Mic real. check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check. Mic check. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Check. Targets are up. Get to work. Request recon flyover. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Enemy deployed. Be advised, advanced UAV is bingo fuel. Returning to base. Be advised, advanced UAV is bingo fuel. Returning to base.
Shout out. Touch. Pambakasyon. Shout out. Bakasyon Lodge. Pambakasyon. Niagara Falls na ba? Solo muna. Solo. Oh, Lods, binalik na naman to. May backup ako dito. Galing sa ano? Galing sa red door. Sentry gun found. Losing ground. Ayun, wala na. Ilang minutes lang yan. Enemy dropping into the AO. Does anyone need this?
Lods. Nope. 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 Mic check. Ayun, Mic no? check. Boss Jer. Check, check. Kita. Wala eh. Kaka-update lang. Ganda ng resolution. Banda yung resolution. Gumanda pa sa'yo? Oo. Paras Sa'yo, lang same tayo. lang. Same lang? May resolution sa akin eh. Nag-update pa lang daw siya eh. Ay, nandiyan na pala si Granny. Maglalaro ba siya? Ayun na. Oo. Ah, gee. Inalik na naman yung yung sentry gun. Binalik na. Ayun. Nag-solo ko kanina eh. Nakakuha ako sa may red door. Red door ka, no? Saan ba siya? Agad. Granny. Pwede ka Blind eh. pa siya eh. Duwas muna tayo. Arm up. May message mo? In-invite ko eh. Wala, offline na naman oh. Nag-restart siguro. Restart siguro. Tawag doon. Shaders update siguro. Gumanda resolution eh. Luminis yung Yung DLSS yung nagpaano sa akin eh. Naka ka ba? Naka Nvidia graphics. Nvidia. I-on mo yung DLSS mo. Naka-on ba? Saan ako kita yan? Nvidia DLSS sa post-processing under graphics tab. Post-processing effects. Uy. Pwede mong i-back kung gusto mo. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Basta ako kanina, bumili ako ng isda. Ganun ba? Para sa aquarium. Ihaw ka? Hindi, para sa aquarium. Aquarium pala. Enemy dropping into the AO. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Si Gren not joinable. Doon na? Doon na? Pull out na namin para sa'yo. Sige. Kahit na 50 kills na ako eh. Saan yan, Jer? Sinasabi mo? Sa options, Sa graphics, tapos under post-processing effects. Join lang, Lods. Join lang. Joinable ka naman, di ba? Yun sa Nvidia DLSS. Naka-disable ako. Enable mo sa kahit Nasa ako, quality. So, enable ka to. Oo. Para ma-take advantage mo yung mo. Dapat yung VRAM mo. Ultra? Ha?
Ultra ba? Ka-ultra? Pwede rin. Sinubukan ko lahat eh. Pero ang ginagamit ko ngayon, quality. Quality. Sige. Andun yung ano yan, yun yung graphics ko kasi 2K plus eh. Yung Sa ano mo? Resolution mo, ano ka? Resolution, ano lang ako, mababa lang. Yung resolution ng screen ko, 1536 by 826. So, yung ano niya, 60. 60 lang. 60. Mababa lang yun sa akin. Hindi ko kailangan ng masyadong ano. Ano kung sumobra ba? Ay, Dapat yung VRAM usage mo sa na nakalagay, dapat naka under sa max palagi sa akin. Hindi naka-max. Oo, dapat gray or white lang ang kulay niya. Pag nag-red na pero parang bitin na siya. Pero pwede pa rin. Yun ang rule ko sa akin, nasa ano eh. Ikaw ginagawang pula. Dito na pala siya na. Ayan na pala. Papag-Granny! Alas sticks, boy! Na naman to. Lalo. Shit. 70 ako, Jer. 70? Sa resolution? Yung... pwede naman kahit 100 eh. Kahit 100, pwede eh. Ano bang advantage nung sa DLSS again? Parang yung resolution na na 1080 1080p parang ini-scale lang niya. Ginagawang 4K. Ginagawang 2K kung anong resolution ng screen mo. Nawala lahat ng kalaro ko Update yun, Granny. Oo, Ito naman kami. kaya nga. Hindi, 50 kills? Ganda, parang 3D na yun. 3D sa akin, no? Shit. Nice. 20 kills si ngayon. Kapag Renny. Papa Jer. Cell sorted. We'll be deploying shortly. Calisticks ba? 6. Meta yun, Galisticks. Anong ginawa niya sa graphics? In-enable lang niya yung Enemy DLSS. soldier incoming. Saan ba yun? Enable DL. Sa graphics card. Sa graphics section. Tapos, Sa post-processing effects section. wait lang, post-processing. Ano yung in-enable? Enemy soldier DLSS. incoming. Kahit anong DL. NVIDIA DLSS. Wala naman. Anong graphics card mo? Kasi pag naka-NVIDIA kayo yun. Dynamic resolution, frame rate, dynamic resolution, pin Sa baba pa, grain, baba mo weapon pa. blur. Enemy soldier incoming. Wala na, yun lang. You're done warming up. Hindi ka ba naka-NVIDIA graphics card? Anong graphics card mo? Naka-Nvidia. Nasa nasa baba pa ng mo eh. Pinakababa. Post-processing effects. Wala. Ayaw mo na. Wala, Granny? Wala. Anti-aliasing mo, SM. Ayaw mo na. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Ano bang nangyari sa update? Hey, found the vendor. Stock up if you need. Hindi ko binasa yung may operator na bago. Pinalik yung sentry gun. Pinay ko kanina eh. Solo eh. Na-Christian screen ko. Ayos. Your primary objective is to kill them all.
Mas pumino ngayon, no? Pumino. Oo, pumino. Enemy team is tracking your position. Wow, ha. Udot na? Udot na. Tampa. Bounty targets inbound. Kill 'em. Loadot na. May Mac 10 na ulit na napupulot. Meron na naman. Meron din yung sentry gun eh. Yung machine gun na nai-deploy mo. Ang ganda na ng resolution, tol. Wow! Ayos. Malinaw na malinaw, oh. O baka ano lang to. Kasi bagong update. Babalik din to. Settings lang yan. Mark the buy station. Ay, udot na pala eh. Loadot na tayo. Mac 10, no? Oh, may kalaban. Gamitin natin. Try ko nga itong C58. Magamit ba kayo C58? Setting waypoint. Hindi pa. Kabila tayo. Wala naman yata nga. Tayo. Saan tayo? Habulin ng ano? Dito sa red door, may kalaban. Yan na. May nabukas. Dito sa akin mismo. Okay, sige. Sige, sama-sama tayo, ha. Kasi, Tayo sa hukay. Lalabas na to, ha? Eto. Uy! I'm hit. I'm under fire. Down. Saan ba yan? uy, Hold fire. ayun na, Gas is moving. Okay, ito. Bunch UAV, oh. Ay, ikaw pala yan. Huy! Yan na! Ako makakas. Miwas. Nice. Sabi sa akin, this fucking bitch. Paglabas na, kalistik sa mukha. Ay, nakalistics mo? Unang kill. Nagkaganyan na ngayon, no? Oo nga, no? Bagong update yan, no? Body armor here. Our team's in the safe zone. May nakukuha ang sentry gun. We're out of time. Scrap the Wala contract. sila na Mata. Meron ako. Nakuha ko sentry gun. Ano ko? Ano ba yung sentry gun? Parang machine gun na nadi-deploy dati. Pinanggal. Asa yung Pinalik. bigs? Ah, Pakita nga. ano ba? Drop ko? Wait. Pakita nga. I-deploy mo, pwede mo ring pick upin. Oo nga, no? Lagay mo dyan, dito. Lagay mo dito. Moving. Lagay mo dito. Kasi namimili yan ng pwesto eh. Friendly sentry gun online. Yan, babaril yan. Diba? Pwede mo na. Lika lang. Sumugod Ang na tayo. backup natin yan. Backup nga yan. Number, nandito kanina yung bounty natin. Uy, nawala yung baril ko. Kailangan i-place na siya, tol. Pick upin mo muna. Tapos, Bakit? Hindi mo na makuha? pwede. Hindi. Pwede naman, pero Pero hindi na siya magano ng ano. hindi mo magamit yung baril na ano.
Hindi ko magamit yung main. Tagabuhat ka lang na talaga, tagabuhat. Oh, Ang bigat ng buhat-buhat mo. Kita hirap yun. Ay, na, ano to? Kita hirap yun. Parang cross, oh. Precision? Precision. Ay, Ang station ka na po. Pakap na tayo ng taping. Pakap na tayo ng taping. Isang station na. Para cameraman dito ah. Shit! Nangina nyo. Nangina nyo. Yun na lang nasabi. Oh, shit! Ano to? Pop ko na tong advanced UAV. Gusto nyo? Sige, sige. papapapatol. Friendly advanced UAV. Para may panggamitan tayo. Saan ba natin gagamitin yan? Wala eh. Nasa lumber mga kalaban. Tagal pang magbubuhat si Lods na yan. Jake, Shit, ma-expire ba to? Hindi naman ano. pag na-drop mo na, pag na-drop mo, yun ang mag-umpisa yung counter. Bakit hindi pwede isang baril ang gamit pambuhat mo? Pwede Yata to? pwede mag-switch eh. Kailangan bumabay. Pwede. Kailangan ma-deploy eh. Sana. Alam ko na, kumuha tayo ng sasakyan. Pumesto na tayo sa gitna. Tara. Pwede ba? Ay, Hindi, pwede nating maganda iwanan. contract. Pwede kaya truck to. Ano? Maganda truck. Doon may deploy. Oo. Hindi ko pa nasubukan yan. Try natin. Wala namang ano. Light vehicle here. Yo ah. Bigay! Okay ka lang, o ano? Palit tayo. Hey, ganun. Hey, may lapit na? Layo pa yung truck eh. Pwede ba yan? Sa truck? Hindi, alam ko hindi. Sa likod, try natin baka. Try natin. Kunin ko yung truck. Loadout drop headed your way. May loadout pa dun, oh. Ilang box ba yan? Isa. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pinipensa to ah. Penitensya. Magbabawas ka naman ng kasalanan, bro. Station of the Cross. Shit. Try ko nga mag-ano, loadout. Tingnan natin. Tayo. Uy. I'll drive. Bubuhat na naman. Shit, back up. Pakap na yung taping. Try natin. Pag ito, ano... Ay, hindi pwede, tol. Sa taas, di ba? Pwede, shit. Hindi pwede. Pula. Ayaw. Tayo mo na, tara na sa Kaya, gitna. dali natin Gitna sa na tayo. kalaban. Sige, sa gitna. Sige. Tama kalaban. May UAV kayo? Wala. Hindi tayo. Mahamak pala yung sentry gun na yun. Para magamit lang, ano? Pahingi ako ng, 200. May tumitira. Pag may tumira, May set patya. up Kalaban mo na. tayo ha, may kalaban tayo. Lalaro ka ba? Request recon Oh, dito. UAV ito. Actually. Dali mo sa harapan. Dito, lalagay ka dito. Sa taas sila, nasa taas. Cancel daw lalaro. Yan. Nice. Ow! Be advised, Yan, nandyan na yung truck. RTB for Tama sila. Ilang minutes lang to eh. Down pa rin ano? Paggabi May nga rin oras sila. ba to? Yan na yung truck, dyan na yung truck. Subukan natin. Putok mo, Sentries! Oo, tama. Bili. UAV overhead. Uy, baba. Uy, bumaba!
Oh, sana yung sentry gun natin. Hindi gumagana. Pumutok yung puta kayo na niya. Kabigat yung buwak. Shit, wala. Ang layo eh. Ina, na-wipe pa tayo. Ba't hindi pumutok yung sentry gun? Kaya nga. Hindi ba pwede, hindi ba gagamitin yan? Return to the front line. You lose, your fight is Hindi yata automatic Ang eh. gagamitin na, hindi ata eh. Ano, yung parang Robin, ikaw yung dug gagalan. Automatic yan, alam ko eh. Matik yan, putang magalaw mag... Yeah, we're bringing you home. Kanina kasama ko all girls eh. Sana all. Your team has the cash. They can pay for your release. Gays, si Pangit, saka si Frosty. Kalalakas maglaro. Uy, ang layo ko. Lalaki yan eh. Si ano eh. Frosty. Uy. Oh shit. Kunin ko lang muna loadout. Pero kalakas maglaro, ano? Si Frosty malakas. Magaling, ni Frosty, magaling. Balikan mo yung ano. Sentry, ano? Heads up, light vehicle. Dito yun, di ba? Ano yung sentry? Wala na yun. Sumabog na yun. Ilang minutes lang yung sentry gun. Oy, may bumuhay. Sa buy station. Meron ka na naman? Ano yun? Launcher. Ay, kala ko sentry gun. Asayo. Katabi mo, brother. Kanan. Ghosted. Basta open na. Alis na. Balik. Uy, shit. What the? Una nga lang ako. Can anyone use this? Can anyone use this? Shout out. Daily flight. Sana all nakabakasyon. Wait, cancel that. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Thank you, guys. Shout out. Wala kamisa. Nandiyan na ba si Gaze? Hi, Gaze. Hi, Gates. You know? Ano na itanong mo kay Gates? Brother?
Ano bang hugot ni Gaze dyan? May hugot pa si Gaze? Hindi, yung tanong mo sa kanya nun, yung tanong mo sa kanya. Sino kasama mo? Diyan siya, naririnig kayo. Sino kasama mo sa buhay? May kasama ka na ba? Oh, shit! Ayun lang. Oh, shit! Dating pa lang daw siya. Yun, no? Updating. There is a playlist update available. The playlist update will now be downloaded. Uy, Nare. ayaw mag-proceed ah. Ayan na. Ay tayo ah. Oh, sige. May isa pa? Ito, sa tago. Oh, sige. Ayan. Tago. Ay, kasama niya si Ikong sigurado. Kasama sila, oo. Kami kanina nila daddy. Pulong For na sure, kagad. ano yan? Sa dalawa pa lang sila. Dalawa pa lang. Kaya tayo muna. Hello. Okay. Sino na ngayon? Ng cruise. Sino magbubuhat ng cruise? Isa tayo. Pa, Isang red door. Di po botok. naka-live stream pa man din tayo. Shout out po. Shout out Papa Granny and Jigs daw, sabi ni Daily Flight. Hey, shout out Daily. Eto si Tol. Puto. Laro na tayo. Galing kay Ka-live Ngabuto. ka rin ba, Jigs? Ay, hindi ako naka-live. Magla-live stream na daw siya next month. Next month to. Pag naka-20 yung calisticks ko, magla-live ako. Ako nga, 1 kill. Nag-live na ako eh. Oo, pwede yun. Eh bakit niya? May pang-live ka nga eh. 0 kills. Galing, ang ganda ng resolution pa yan. Shit! Will be deployed shortly. Ano yan? Masyado pumino yung resolution mo? Oo. Crisp na crisp. Uy, ano ba to? Wait, Plunder! ay Plunder ba to? putik na yan. Kaya pala nakaloadout ako kagad eh. Shit! Sabi ko. Ang atin Kaya ko pala nakapamili. Kala sabi ko, okay tong update nakaloadout kagad eh. Kaya, Buyback Bilis naman. solos. Kaya pala mabilis Plunder eh. kaya nga eh. Shit, sabi ko. Get yourself sorted. Will be deployed shortly. Oh, bakit ganito? Ang Plunder. Bakit ganito? BR yung tula. Yung una, Shit. Oo. What the heck? hindi, ano to? Baka ano lang to, tol? Sa Oo nga, no. siya siguro. Baka ito yung update. Oo. Baka. Baka ganito yung update. Gamit mo yung... Ay. Oo, baka ito na yung umpisa.
Ayos pa ganun. Naman. Uy! Enemy soldier incoming. Warm up's done. Time to install. Yun na yung bagong update. No? Oh, yun ba? Yung mga loadout natin. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Going this way. Proceed to the safe zone. I'll take. Moving. I'll take. Your primary Laban ba? objective is to kill Meron, them all. meron. Ay, mga yan. Train kayo. Oh, dito. Masarapan ko lang. Bale. Ay, shit. You're in the gulag. Okay, reset na, Fight to Granny, redeploy. reset. Pay attention. You'll get there soon. Get ready to fight. You're next. Pambali. You win this fight and you Ah, return to the Granny, front reset. line. But if you lose, you're done here. Reset, reset. You're up, soldier. Now go sort this fucker Laban ako. out. Worse for wear. You're heading back to Una. base. Stun thrown. Ano ka dyan? Contact, contact. If your team has attacked, that's the place to release. Oo nga eh. Laging naunahan. Nice. Saan ka bumama, Granny? Patay ako. Patay ka, tol. Oh, shit. Patay nito. Pabilog nito. I'll take that. Diyos ko. Tama na nangyari. Can anyone Na use lang. this? Anong gagawin natin? Alam na. Can anyone use this? Ito na lang para makabili agad. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Pupunta ka sana yung magbibenta. Galing cab. Ayaw pa muna kasi daw offline. Ay, ganon. Sino ba unahin ko? Sinong gusto mong sumabak na? Jer, Sinong nasa taas na? Sige. pwedeng hindi mapunta ka kahit bayad mo na. Hindi na kalit na yun eh. Granny, doon ka sa ano ha? Sa ano?
Nung ka bumaba sa ano, tol? Tol. May box pa dun. Para... Sabi niya. Tumutunog. Nakita mo yun, Jigs? Ay, narinig mo yun? May box doon kanina. Oo. Sa likod. Sa malapit by station. Kalaban ako. Uy. Ay, tayo. Salamat. Salamat po. Uy. Uy! Dahil kong kalaban dito, putay. Buhayin kita dito, tol. Buhayin kita dito, tol. Please, nabuhay ko si Jer. Buwis buhay ba? Buwis buhay. Para sa'yo yun, tol. Salamat po. Sacrifice, Salamat sacrifice po. yun. Bubuwis ko rin yung buhay ko para sa'yo. Buhayin kita. Kaya kailangan mag-loot. Contact! Uy, ikaw ba yung pumasok? Uy, ano to? Bah, puta. Ganda na napulot kong baril, oh. Ayun yung may flame. Parang pistol na Set command. parang SMG. Ay, nakapulot din ako kanina. Nagkaka-update lang kasi. Nag-load up dito. Uy, sa likod ko. Saan, Ano sa akin? Oh, dami pala dito. Ano alam? UAV? Nasa baba sila. Saka sa... Jer. Dito sa building Ayun, ganun sila. sa building mo. Sa baba lang. May kalaban Bakit? dyan sa baba mo eh. Ayan ba yung baril? Oo. Ito. Ayos. Malapit ah. Ganyan. Tang-inang yan. Shit. Kita pa ako. Sakto, sakto. First wave pala to. First wave ba yan? Oo. Eh, kaya yan. Malapit yung circle. Oh shit. Meron na. Uy, sa likod mo, tol. Yun, sa gilid mo. Yun, malilikuran ka. Mamatay na yan. Nadamay pa ang puta. Dami. Dami. Oo, nag-execute. Parang execute niyo sa Rizal ah. Wala na, no? Larga na ba? Nandiyan, wala na may invite? Game naman to sila. Ano? Wala lads, wala. Wala. Nag-update lahat sila. Taman, di ba? Pag okay.
Gusto ko ng kape. Ayan na. Ayan. Sir, magkano ba gas sa inyo dyan, sir? 416. Mga 430 per gallon. Oh, okay. Mahal? Get Sa inyo? yourself sorted. We'll be deployed shortly. 3.20 na. Ay, Sana all? per liter ata yan. Later. Shit. Dikit na dikit, to. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Uy. Nandiyan, red door? Kahit saan? Red door. Saan ba lalabas na dito? Ah, paray, no? Iba-iba eh. Di ba iba-iba? Ako, aray. Sige, try natin. All right, lads, let's get it done. Ano dyan? Nalik na naman yung LMG na to. Ready? Ito, nakakadalawa na ako. Nice, nice. Nakakadalawang AFK. Sana all. Diyan ka na dyan? Nasaan ba ako? Nandiyan ka na pala. Uy! Nawala! Ba't Oo, nawala? oras na. Oh shit. Walang tayo dito. Dito na tayo mag-loot. Wala naman yata ano. Ay, Ah, nawala. meron. Ano dyan? Down. This one. Ay, meron kasama. Backup loads. Down. Tiyaw mo na. Bahin mo ya. Yung PPSH. Nadaw mo dyan. Oh, Ilan na pitas mo? isa lang. Oh, yun, dalawa na. Nawalo na.
Mamaya ta. Ano yan? 100 kills na. Tao 100 kills eh. Ay, nawala. Meron pa ah. Meron kanina eh. Sa side mo yata eh. Wala eh. Si ano. Tol, maglo-loadout na ako rito. Wow. Puputa. Dami pera. Deliver mo dito. Saan ba? Joke lang, pupunta ako dyan. Wala namang vibe. Kasa yung circle. Okay. Wala yung ano. Deliver mo dito. Bigyan kita ng ano. 1,000. Dami rito. Nagpapel pa nga ako eh. Ano all? Walang tao eh. Layo kasi nito. Saan ka ba? Ay, Lumber. lumber. Dandayin ka namin. Punta kami dyan. Eh, sakin ako. Kapin lang namin yung loadout. Sabi ka nun. Na nawala. Sana yan. Eh, dalawa na pala yung napapatay. Alam yung dalawa. Dinaril din ako eh. Alam ko, nandito kanina eh. Moving. Get to the safe zone. Ano, puntahan natin si Granny. Ay, malapit na si Granny. Open na lang. Dito sa baba, walang red door. Meron din minsan eh. Na, may out na tayo. Eh, Pilaw ammunition. Ay, may meron ako, ammunition. meron ako. Loadout drop inbound. Friendly UAV overhead. UAV, Jer. Ano ako ng ano? 400. Ah, da. Oren, pengi ako. Da pa. Ah. Lot of cash here. Ay, pera na na. Iwan niya. Downtown ba tayo? Wag. Tayo. Mark the buy station. Uy, may May sumusunod. yan ah. Lanang boy, crack. Ano yun? Truck? O... Hulo, hindi namatay. Ah, bumaba. Ah, nagpalit ng truck. Uy, may nagpapatayin sa loob. Video. Dito sa loob, dito sa loob. Posted eh. Dito sa taas. Bas. Kaliwa. Ay. Ano, down na yan ha.
Sniper Jeep. Down. Oh, down. Kaya bagsak na tol, bagsak na. Gas. Ay, gago, gas. Oh shit. Truck. Friendly loadout. Ay! Yeah. Tara, apol. Kayo, kay Jigs ka sumakay. Matanggi na. Punta ka dito. Abot pa ba? Abot pa. 3, 4. I've got you. Ay! Ay, buto. Maaga ko palang Sorry. binuhay si ano? Si... Sorry, Jigs. Hindi aabot eh. Kaya ako ni U-turn eh. Mamatay eh. Nagbanggaan pa kayo eh. Ay! Hyper taas. Target Yung marked. pinatay ko, andito. This is Striker 3-1. Ay. Dami dito. Shit, downtown na naman. Yung ka ng Hirap. downtown. Be advised, UAV is bingo fuel. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Win here and you return to the front line. You lose, your fight's over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Worse for wear. You're heading back to base. Oh shit. Can anyone use this? Come in action. Friendly Send UAV recon. overhead. Palutin dito. Okay, found the vendor. Stock up if you need. Oh shit. Nice! Wait. Uy. Ay, gago! The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
What? Tangin na, hindi ko na lang. Shit! Sorry. Ayan. Ano tinanghalian mo? Uy, si Beats me, tol. Sino? Beats me. Okay, kahit sino. Bixby? Magbibigol ka. Beats me. Lumon. Pag-usapan niyo pa. Ba't pumayag ka? Tagal ko na hindi nagagamit ng... Hello? Mic check. Hello? Check. Mic check. Testing ko lang to tong... Ano. May sound ba? Uy, ano yan? Voice mode ko, hindi ko na nagagamit. Trinay ko ulit. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Pero pag nag-change ako ng audio, ng boses ko. Mic check. Mic check. Hello. Wow! May sound card ka pala. building my Sound card lang ng ano? Ng motherboard. May condenser ka din. Condenser mic, dynamic mic. Meron. Meron akong condenser pero mas gusto ko tong ano, dynamic mic. Mas maganda ba dynamic? Mas sa napansin ko lang mas okay siya sa ano pag reduce ng sound pag ano parang noise gate mas okay na re-reject niya yung ano mga background noise ko Closing in fast. Get to the safe zone. katulad ng keyboard mga ganun. Di ba walang naririnig pag ano Wala. keyboard salita. Tulad pag sinisigawan ako ng misis ko ganun. Ganun pala yun. Uy, sana tayo. Sana ba? Yan na. Yan na. Ay, saan ba? Saan yung ping na ano nyo? Rain? Oh, sige. Wala si Granny Dito muna tayo. Ay, dyan pala. Free ba? Tuloy? Uy, Kala ko meron Plunder kanina. na. Ina, pag ano, nag-warm up, ano na eh.
kalaban pa dyan? Napatay ko yung isa. Nakuha mo? Oo. Nice. Uy! Sakit. Aray. Surviving earns redeployment. Target marked. Stand it. This is Striker 3-1, good copy. Aray. Nahulog ako. It was at this moment that Ulo. he fucked up. If you survive, Naiiyak sound card yan. Voice box, voice mod, yung software. Voice mod? there's a fight kicking off. Okay You're yan. up next, mate. Get ready. Wala nang iba? Dami. Ano pa iba dyan? Ay, voice na ano. Oh, katulad nito. Nag-iba ba? Oo. Here and you Wait, return wait. to the front line. You lose, your fight is over. Oo. Sort them out nito. and capture the objective. Oh, talo ako. Ass kicked in that one. We're sending you back to base. Lagi naman, ano. Your team can still buy you back if they have the cash. Daya. Yun, si Granny na. Yun, no? Si Granny. Eh, may ano pa eh, may... Ang dami ah. Nice one, Granny. Stiga. Ang ginawa ko lang sa YouTube. Yung mga clips na yun. Mga sound clips. YouTube lang. Sinave ko lang sa ano ko. Saan na? So this moment. Bike. Run. Ne. Asti. Pag hinahabol na si Papa Granny, yun papatugtugin ko. Run. Takbo! Pag hinahabol na si Papa Granny, yun Uy. papatugtugin. Sa taas yan, tol. Ayun. Kita mo dyan. Ayun, left. Ayun. Tago na.
Uy! Alam. Ay, inaant nila yung ano, nakita niya kanina. Ayan na. Yun. Ay, ito. Ingat ha. Ay, isa. Uy, loadout. May loadout. Salamat po. Yun, ayan. Nag-ready. Ito tayo. Uy, may box dito. Sininyo ako humingi kanina eh. Wow. Laban. Uy! Bago yun ah. Oh Ilan, shit! ilan? You're the Oh. last one of the team. Isa. Yan, si Granny. Friendly loadout drop Hindi on the nga ako way. napansin. Sayang, dahil pati. Tumiretso lang siya eh. Gas is moving in. New safe zone located. Push to the target area. You don't have long. Sender. Enemy UAV overhead. Uy. Wala, hindi ako pumunta. Tayo. Ako kaya. Kalaban dun. Wala gamit ko. RTN. Tawagan. Nice. Got gas moving in. Enemy UAV Meron pa dun. overhead. Kuhayin ko na kayo. Aray! Ang ina. You took that one, but we'll be back. Hintay lang pala ako. Oo. Tay, ginamit mo yung pera. Ha? Meron lods. Meron Ginamit kaming... mo yung pera mo. Oo nga eh. Gagamitin pa yung pera ko. Meron kaming Sino si spot Susala? lods. Si Carlisle. Ah, okay. Tara lods. Online ka? Online ka namin. Pa-open na. Roger that. Idol Lodi. Mayor. Lodi. Habang hinihintay ka namin. Tuto na pala score dyan, ano? Tuto na ba? Panalo ba ngayon? Box. Oo. Nalo? Kanina ko Middleton, nakita. 40 points. Pwersa na nila. 109, 103.
Panalo Milwaukee Bucks. Is may laban, di ba? Ganda. Sana di diretso ng cab ng ano yun. Bakit? Kala ko sige, ano nang chance eh. Our legendary hot steam towel caressing your face. Lalaro daw sila yun sila. Angel Ricky. Bakit? Ay, nag-update pa lang daw. Play muna daw tayo ng isa pa. Play mo na. Sige. Sige, sige. Okay, play muna kami. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Oo, sino tayo? Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Naglalaro. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Yan tayo mga lods. Light vehicle here. Yan? May bumaba rin dito. Ngayon lang ako babagsak dito sa area na to eh. First time mo ba? Oo. Ano ba meron dito? Ay, galingan naman na natin. Get to work. Oo. Palagi kong ginagalingan eh. Wala pa rin eh. Tara, may red door eh.
Dali. Enemy launched an Ayun, advanced red. UAV. Ayan, We're putang ina. Moving. Red box oh. Pasok na? Kunin nyo. Tara. Red box yun oh. Paano mo nakita yung red box? Yun oh. Cheater, oh. Tara. Let's go. Badaan yan. Ay, sa hagdanan. Hagdanan, wag na. Ayun. Tara na, pa-close na. Yan Hindi ko na. alam kung saan eh. Dito. Dito tayo. Baba. Talon. Baba. Ayun. Sentry gun ulit, sentry gun. Lang, sentry gun. Possession. Advanced UAV. Oh. Puta, wala nang advance ah. Bah! Sa akin. Sa akin isa. Nasa'yo? Bilis ah. Tayo. Pabilisan lang ng pakaya. Be Tara, load advised, out. enemy team is tracking your location. Up mo na. Wow. Up mo na. Up. Heavy advanced UAV marking target. Ito. Tara, load out. Pagbiray natin yan. Tara. Tara. Baliktarin natin sila ang tirahin natin. Pala na lang. Got a loadout drop inbound. Baka pa sa UAV, bro. Bala ba? O sige, bala. Bala. Friendly UAV overhead. Tumayo. Ah, Tumayo. tara na. Attend to that vehicle. Yan yung bala. Bala. Oh shit. Alam ko binili Hindi ba? kayo. Ito. No, pero- Ito. UAV. Ayan na, tayo ipupus na ito. Oh shit. Kulon. Ako bala. No way, bro. Isa na lang. Gago. Tangin ng sakit. Sorry. Teammate has entered the gulag. Kailang. Surviving earns them redeployment. Saan Matay ka napunta? din eh. Sa itaas. Nakataas. Ito. Moving. Enemies in the area. Isa na lang yan, Tal. Isa na lang yan. Ah, nasa taas. Puta. Oh shit. Taas yan. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight started. You can always have a go at these bastards not while out you're here. waiting. Regroup in a Give them safe some zone. choice words or smash their mugs with a well-placed stone. We got a proper fight here. You're up next, mate. Get ready. Fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Nice one. Dead silence is the key. Now go sort Eh, this no? fucker out. Kasi nagpupulot ka dead Worth silence. aware. You're heading back to base. Rinig Not ka, over tumakit yet. ka ng Your 10 team can seconds. still buy your release. Palaro kayo ha. Dropping ammo. Can anyone use this? Salamat po. Tayo na nanalo sa gulag ngayon.
Oh. Dito, Jar, ah. Yung kaya yung loadout ko. Uy, gas. Shit. Kaya nga, ano, first. First Uy, wave ba yan? yan. Tayo, tol. Tara. Sabi tayo dyan. Labang Yan, sasakyan. wala. Labang sasakyan. Wala dyan. Let's head to that vehicle. Nakuha Oh. mo ba dyan? Loadout mo? Light vehicle here. Nasa boundary. Can anyone use Ayun, pwede. Yung nasa green. Ang tractor, ayaw ba nito? moving? Tol, kukunin ko itong sasakyan sa makikaya sa akin. Gapi. Marking rally tayo. point. I'm driving. Tara, boys. Jeep! Right passenger. Uy, dumana, tol. Daan. Yan na. Tara. May vantage point tayo. Loadout drop headed your way. Uy, looted dito, ah. Ay, loadout natin. Ah, Isang box Sira, lang yata. sira. Isang box. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Isang box, di ba? array tayo, tol. Huwag tayo rito. Oo. Sige. Close lang kami. Tara. May ba tayo? Got on my way. Enemy UAV overhead. Dati. Ayan. Here. Gas is moving. Uy, meron Ano yan? recon. Recon, tol. Saan ba yan? Yung, ay hindi. We're in safe zone. Watch for enemy. Tayo, tol. Ha? Malayo, ayun, oh. Recon. Dito ba yan? Marking rally point. Paling ako dyan eh. Looted na dito, ah. Taas tayo ng array. Talon na lang tayo. Saan ba ano dito, Jer? Sa pinakadulo, dito. Marking rally point. Dulo. Ito na, sa green. Saka blue.
Yung walang satchel. May satchel na kaya na. Meron na ako. May truck. May king sa baba. Asan? Ah, natapos na yata. Itasin ba natin? Disable, tol. Ikaw. Bayan. Bayan. Langgam na lang yun. Going this way. Wala na. Nakita eh. Ang snipe. Ay bumuhay dun ah. Uy, tinatamaan pa rin. Utang ina mo, wala na ang bala. Hayop ka. Sana nga natin. Uy, ano yun? Oh, snipe? Tigto. Ayun, no? Lalayo. Utang ina mga yan. Yeah. Fuck. Ano ba yun? Ayan o. Ayun, sniper. Oh, puta! Inugot ka. Ang inang yan. Tapa ka lang dyan. Alam. Hindi ako abot. Lipat na tayo. Uy, may tao dito. Ayun o. Waypoint bar. Move. Ay natin to. Gusto nyo ito nasa baba. Saan? Green? Ito. Ah, sige, tara. Bumaba, ah. Down 1. Uy, nubos yung bala ko. Putang ina sayang. Down 2 sana. Pakuha ko, Jigs. Ako na. Ay, cover na lang. Down 1. Jigs, baka ina-up to la. Baka ina-up. New safe zone Sige. located. Uy! Uy, ba't bumaba ka? Uy! Taas pala eh. Ayos lang ako dito. Hindi... Ay, naulang bala. Fuck. Maakyat yung isa. Sana ba? Sa huling ping ko kanina. Putang ina mo. Okay pa ako. Abot ka ako dito. Pag Ted, ano. laglag. Teka tal, wala akong bala. Oh, shit, wala na akong bala. Fuck. Sorry. Tiger. Tara, alis tayo. Lesel tayo. Putang ina, puro korak lang. Bay tayo dyan, Jigs, sa taas. Copy. Gas, ah. Iwan ko pera. Granny. Ano nyo na lang yung sasakyan pag ano. Dropping. Hindi, abot yan. Makuha ko pa yung loadout. Ay, doon pala yung kalaban. Hindi nyo na patay? Wala, puro crack lang. Walang bala eh. Ulog pa ako dun eh. Walang bala. Taas pala. Ba't ba tinalon mo? Kala ko mababa lang eh. Wala na mga Tayo bala. ngayon Shit. Tayo ngayon nag-gatekeep ng mga yun. Hintay na, sumusunod sa inyo. Nasabay. Baba na tayo, Gren. Uy. Kailangan ko rito. Ano, may kalaban ako dito. Down. Double kill, tara. Nice one.
gago! Uy, saan yun? Taas, ba? pare. Enemy UAV Ito overhead. makita eh. Sayang, papasin ko na lang isa eh. Meron dito. Redeployment. Napaikutan na tayo, tol. Meron din sa akin. Kahit saan ako. Ay! Nakatalikod yun ah! Ay, gago. Ay, umarap na pala. Lang yun, patay na. 5 kills si Jigs, oh. Shit. Invite natin si ano. Sayang. Idol Tayo Lodi. naglalaro. Uy, ang dami na. Wala pa si ano. Tago. Pa, isa ba? Wala pa naman eh. Shit, ang ganda ng pwesto. Science. Ay daw, sabi ni ano, Hensel. Sino tol? Guys, sorry, tol. Ay, Sin- sorry. 15% na daw si ano, Carlel. Copy that. Sir, ano pa bang dapat ma-upgrade sa ano? Mga options. Kailangan upgrade. Sa graphics options. Oo. Ay, wala naman. Alam ko yun lang eh. Graphics sa sound mo, okay naman na yung sound mo? Di masyado ano eh. Yung sound, yung surrounding na sound. Yourself to proper warm-up. Ano ba yung upgrade doon? Naka-headset ka, no? Oo. Wala, naka-ano lang ako, boost high sa audio mix ko. Kano? Boost high. Audio mix. Pusay. Didinig mo naman kung anong mas okay siya. Yung music ko, wala. Parang wala. Tinanggal ko lahat. Car tracks as passenger able. Shit. Warm-up's done. Time to kick this off. Up. Battle Royale. Tama na muna red door. Ano? Avoid the gas. Get to the safe zone. Pero gitna naman eh. Tara. Kahit saan. Sige, pili kayo. GG. Does anyone need this? Sige. Kaya, nag-iinit na gan na eh. Nate drop na yan, tol. Marami na yan. Okay. Pwede pa.
Ay, parang wala, ano? Wala. Early drop to, early drop. Ito. Meron. Ang dami. Clear to engage all targets. Meron dyan, Jer. Enemy dropping into the AR. Sa bahay na to, Jer. Objective is to eliminate the bounty target. Tara, dito. Andun sa kabila. Uy! Taas. Uy, gago ko pa naman. Oh shit! Uy, Jer, ito na. Back up. Yun lang ba? One team yan. Uy! Pero kanina, sa kabila eh. Napapalaban si Diggs. Ay puta! Down ako tol. Taas. Taas. Uy! Oh shit! Kabila pala yung kalaban. Meron din sa buy station. Muna tayo. An enemy team hunting you. At kahit bahala, wala. Dito, may isa. Mag-isa lang siya. Ay! Shit! Yung bahala ko eh. Ayan, may mga kalapa ka ngayon dyan, gag. Listen up, soldier. Shower out. Here and you return to the front line. But if you lose, Ano naman? you're up, soldier. Let's go sort this fucker out. Gago! Ang galing eh. Right, your team. Pa rin. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. Shit! It's not over yet. Team can still buy your release. Saglit na lang yan, yung shaders. Mabilis lang yan. Galaban ka sabay ano ha? Tol? Meron nga. Kailangan na ma-install mo yung shaders para hindi ka masilaw. Para may shades ka. Pwede. Ako yung bounty niya. Taas mo na yan. Taas mo na yan. Kaya nilang malakas. Hindi ka pa mag-loot. Ay, Alistics boy. pawa kay loadout natin. Hindi nga tayo makaloadot, ano? Red box. Pwede. Oh, kitang-kita ako, ayos. Uy. Tago eh, Nangyari. takot eh.
Uy! Ay! Yun! Ay, nakasunod. Bounty ka kasi, di ba? Bounty. Nasundan ka to. Uy! Uy! The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Ayun, na-counted yan ha. Not- Na-count. Okay ka na, Lods? Natin. Wala pa. I-install daw shaders para hindi siya masilaw. Sige, Gina. Na may bumaba pa rin dun sa atin. Ano all? Sashimi? Sarap na. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Kahit saan, may kalaban. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Mark the buy station. Idol. Ngayon lang tayo babagsak yan. Shit, Bago nakahit yan, pala ah. ako. Bago, ano? Bago yan. Oh, bro, bago. Babalikan ko ngayon kanina, baka nandun pa eh. Ayos na yun. Wala na yun. Ay, tol. may nauna po. Sila pa rin yan. Huwag na dyan, blue, blue, blue. I have. Lodge, huwag ka dyan, masyado malapit. May kalaban. Meron, one team. Targets in the AO. Binibigay bala ng... Skull, Lodge, skull. Skull.
tumama. Wala kwentang baril. Dalawang team. Dalawang... galing sa ano? Naglalab. Door. Karing sa red door, kalaban nila. Ayan nga. Dito rin pa babagsak yan, bibili. Yun lang, wala na nabulot na iba. Arel, ayun. Rosa. Rosa. Tara, tara. Ba? Fight, fight, fight. Pwede na, may laban na. Laban, laban. Laban na ba? Laban. Pupunta Papunta sila rin by dyan. station. Bay, abangan na natin sa bay. Hindi, umalis, umalis, umalis. Bumaba, bumaba. Baba. Down, down. Ay, ako din down. Hala. Tutukan. Teammate. Call down isa. Ayun. Buti na lang. Si Jigs. May isa ba? Sa taas yata. Ewan ko. Sa taas. Nakapatay na ako isa. Wipe na eh. Ay, wipe na. Nice, nice. Kunin niyo money. Bay. Oo. Nakakatama to. Baril na to. Losing ground. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Pakibili po. Tayo Thank si you. Granny. Pag Granny naman. Nauuwas. Thank you, thank you. Babalik yun pag may nagulag. Mga nag-red door. Siya lang yung natira. Waypoint mark. Move. Ilan ba yun? Tatlo na. Ano, wipe naman eh. Sila yung mga ano. I'll drive. Contact! Moving! We're in safe zone. Watch for enemies. Galing gulag. Meron. Ito lang, wala akong baril. Wait lang. Ay, shit. Kinuha yung sasakyan. Throwing stun! Broke. Ako na. Pa sasakyan. Enemy launched an advanced UAV. We're One exposed. team, one team. Kalaban ka din? Diyan? Hindi, sa inyo. Jig, sa harap mo. Putang ina. Harap ko na. Oh, shit. Ngayon na nasa likod. Samahan niya. Dalawa. Palman. Ito sa akin. Yes. Si Bata dyan, Granny. Yata maganda tong update ng Activision ngayon ah. Hindi ako nakakatama eh. May reklamo ako. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Fight's begun. You're up next, mate. Get ready. Utang ina nyo. Talaga. Listen up, Dami soldier. nila, Win tol. here and you return to the front line. But if you
Dami? Pupukpukin mo! Time to earn your freedom, soldier. Shit. Dami. Dalawa na lang, dalawa Wala ako na lang. nanalo dito, ah. Masyado lang ako nag-enjoy. Wakas! Happy birthday, Jer! Thank you. Birthday. Thank you. Wakas, nanalo din. Uy! Bakit? Kabi dyan. Uy! Kabi dyan. Hindi na ako eh. Diretso ka rin. May chopper dito, mayroon dito. May kalaban dyan? Tang eh. Ano Lumagpas lang? kami sa... Ay, na lang sa isa. Oh, yung isa na lang. Ay, may pampalubag loob pa. Gasa pa, Granny. Buhay lang ng buhay, mga tol. Thank you. Habang may scab, Gasa pa. ay buhay. Mabigat. Calix sticks yung piniperfect ko, kaya lang di tayo makahawak ng load out. Ayun lang. Being tracked by an enemy. Kakahawak na tayo ngayon nito. Hilig kasi sa hot drop eh. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Objectives updated. Move to the next location. Aid station marked. Pay mo na tayo. Ipapakay-drop sa pera dyan. Ay, ito. Ay, ikaw na lang pina dyan. Ikaw na lang dyan. Ikaw lang, mas mabilis ka eh. Mabilis pag may sasakyan. Ingat lang Okay, ah. parang Hunted ka. Jer, ni Jigsaw. Kalaban. Ay, Uy! Oh shit! Kalaban. Dami. Sa police station. Sabay mismo. Biglang naglaho yung pera natin. Paglaho na parang bula. Parang bula yan, ha? Dapat sa ano pala ako bumibili. Meron pala dito. Aid station here. Arcana nag-coach. Aid station here. Aid station. Kotse ako. Aid station here. Disregard blast. Natanggal ko yung ping, hindi matanggal eh. Aid Orange. station marked. Orange box. Inturahan mo. Ah, Lods. pwede na. Parang naka-orange din. Hop. Kabila. Para tao kahon. Paano gaming? Ika tayo. Ito na kayo mag-loot. Meron pa sa kabila. Daming satchel ah. Buhay na muna ako para ano. Sige lads, tapusin na namin. Na number 1 Chess pa daw, to. si Chess. Si Mayor Rolly Carlisle. Si Idol Lodi. Ay, pwede na. Ah, bye. Iwan, drop money, Iwan drop ko, money. drop. Yun Marami na- satchel dyan mga... Sige, tol. Copy, Tingnan copy. natin si Rolly para makasali na kagad dito. Ano? Magiging quads. Oh, fire sale!
Putang Uy, ina. parcel pa! Tundo lang yung Buenas pagitan. naman. Kagawa lang mo naman, bro. Pamabot sa ano, no? Pwede, loadout. 1 Ay, hindi second lang pwede. pagitan. Kalabang kayo. Selfie na lang, kuha selfie. Selfie na lang, selfie. Ay, king pala yan. Yela, hindi lalaban yan. Kuha na selfie na lang. Enemy UAV overhead. Ano bang kailangan niya? Wala. Ipon tayo pang loadout. Bakit Sige, pa loot? sige. Enemy UAV overhead. Uy, may babaril. Pero nga eh, gusto nilang pumunta sa buy station eh. Tata. Ay shit, di pala tayo ghosted. Fuck. Tayo. Nag-i-snap nasa swimming pool. Swimming pool ba yun? Ay, di ko alam. Kaya pala kalapit. Boost na ba? Parang dun eh, parang dun. UAV overhead. Fuck, wala na. Fire sale done. Finding the back to normal. Tara, malapit na loadout. Konti na lang. Move to the next area and secure the perimeter. Enemy UAV overhead. So, loadout to. Enemy UAV overhead. Wala na dito, tol. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kulang daan, tol. Dito tayo. Ang... Loadout pala to. Wala pa bang loadout? Ayan, tuktok. Loadout ng kalaban. Ayun, tol, may ano po, oh. Box sa itaas siguro. Ayun, oh. Mismo taas yan, ano, tol? Ay, sa taas pala, oh. Ako na, ako na. Loadout tayo. Malamang may pera to. Walang pera. 500 lang naman, kulang eh. Oh, 800. Tara. Sige, oh. Saan tayo Police loadout? station. Balik? Doon na rin sa dati. Tara. Yun sa storage. Enter here if you need equipment. Abot pa ba? Abot pa yan. Gas is inbound. Kahit kayo ito lang, makulimlim. Ay, Ano? ay, salamat. Let's take it. Yan lang ano. Install bato ako mo na ng rito, shaders. Bato mo na rito, ha. Ay, dito na, Jer. Ads mo na Jer, dito. i-copy sa gas? client mo rito, tol. Sa gas ba? Dito, dito. Oh, sige, sa gas. Oh, sagas, sagas. Sa loob ng... Bato mo na, tol. Tol, bato mo na. Uy. Ayun, nakapag-loadout din. Oh, Kyle sticks na yan. Ang baril ko. Ah. Kyle sticks na. Tara, advance na tayo. Set ka mine. Pagawa. Pangit ng scope ng ano. Title. Dito tayo. Mark the buy station. Kalaban? Tayo. Sino yun? Meron? Sino yun? May nag-rocket launcher dito eh. Sa may loadout natin eh. Oh, Rocket launcher. Oh. bangan ko ah. Ito, taas. Advance na lang kayo, tol. Advance kayo. Meron ba kayo? Wala. Lang, tol. Advance lang kayo. May ano ako eh. May cluster ako. Kala ko may advanced UAV. Wala eh. Oh, yun.
Oh shit! Sila nag-rocket fuck, launcher. meron na. Tayo ah. Ay, fuck. Akin na. Nasa building, tol. Abol ako. Isang building, tol. Kabila, sa kabila. East. Malapit sa fire station. Pasok kagad ah. Tambay muna tayo dito, Boss pa rin ako. Pabol ako ah, tapos tirahin mo. Wag, tol, tambay lang. Ayun, oh. Down. Para pagpasok nila tirahin mo dito. Drop the contract. It's over. Pwede, sige, Ako tol. naman ba? Allied cluster strike. Papakita lang ako. San ba, tol? San ba? Dito. Enemy movement. Tayo eh. Ang taas pa rin yan, wala akong mag... Ano, fire station tayo? Fire station tayo? Safe zone. Enemy UAV overhead. Unti-unti May natin. ano ba? Polluted. Wala. Losing ground. Andun pa rin, nakadapa ah. Enemy movement. May binabantayan silang buy station. Baka mapalakang buhok. Kaya pala nakadapa. Palakang may buhok. Boosted ba kayo? Gago ka, down ka. Ghosted ka na ba? Ghosted na ba kayo? Ghosted na ka. Ako din. Walang pala. May truck dito. Moving. Disregard last. Naka trophy system. Ay wala. Enemy UAV overhead. May tao pala dito sa atin, dito. Saan? Blue, sa may blue. Matay yan pagpasok niya. Kung hindi siya liliko dun sa kanan. Diyan na pala. Diyan na. Sustaining. This one. Oh shit. Ang ina. May dalawa pala to. Sumunod. Nice! Uy! Pare, ito, Jigs! Basag-basag na rin yan. Basag-basag. Jigs, ito na! Nice! Kaya, ganyan. Saan ka ba? Ay, tinuluyan. Uy, patay na si Rene. Tinuluyan. Oh. Yan, pwedeng kang bumuhay mamaya. Pero wala na, delikado. Dito, pag may gas mask ka. Aid station here. Oh, may kalaban sa harapan mo. Sa loadout. Ito? Sa loadout. May kalaban.
Hindi naman nakita eh. Ay, wala na. Hindi na kaya yan, Lods. Wala na, di na. Ay, gag! Return to base on sequence. Shit! Show mo eh. Mas camper pa to, oh. 25 Dalawa. Dalawa. 5 kills ulit ah. Malupit. On fire. Diyan na siya na. Ito na? Diyan na. Okay. Tara na, lads. Idol Lodi, Mayor, Carlisle. Ikaw mag-invite nga. Baka hindi nare-receive sa akin. Nag-invite na ako. Sir. Lods. Own. You know. Mamaya po lalabas na yun. What, Lods, Mayor? Pabuhat. Yes. Oh, mga Lodi. Mga Lodi. Pabuhat po. Pabuhat. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Pabuhat. Bakit parang, bakit pumipili ng loadout ngayon? To choose a fucking Oo nga loadout. Yung Update. bagong update. Anak ka ng teteng, itong ina-update nila. Hmm. Itong update. Pero lami-lamang. Ay. Enemy dropping into the AO. Namimili ng sariling baril ngayon sa ano ah. Parang Plunder, ano? Kaya nga akala ko Plunder tayo. Susubukan mo yung mga ano mo, loadout. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Okay. Yan tayo, Lods. Pili kayo, Lord. Si Jigs, magaling pumili dyan, si Jigs. Jigs. Oh, si Jigs. Si Boss Carlisle naman. Sige, pili tayo. Oh.
Diving. Oh, ikaw kanina mo pipili, Carlyle eh. Ikaw naman. Wag. Kayo muna. Pag ako pumili, red door na naman. Wag red door. Kayong tatlo. Pili Oh, kayo. lumber. Sige. Sige, lamber. Wala, may red door dyan. May red door dyan. Ay, Kahit saan ka, may red door. May labasan yan ng red door. oh, tayo magabang. May sumabay pero kaya natin yan. Kaya nyo. Enemy dropping into the AO. May tao to lang. Engage all targets. Kalaban si Granny dyan ah. Nasa taas. Nawala yatang mic ni Papa Gren. Ikausap yata sa ano. Uy, sa likod, sa bubong. Sa akin. Uy, gago. Dito. Tinuluyan ako. Sa sniper ako. Patay. Nice. Pero yun, tol. Mag-isa lang ba yun? Hindi, meron dito May kasama isa niya lang yan, kanina. isa. Sinusundan ako eh. Iwalay sila eh. Sa blue kanina eh. Ayun. Ay, inihil. Down ulit. Nasa taas. Uy! Meron sa likod. Nasaan yun? Nasa ano? Southeast. Sa bahay. Baba ka dyan. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Uy, puta nga, meron nga. Meron dito. Ito na. Ibang team para down. Down sa taas. Nice. Effective way to get Green, patay mo. Ay, puta na. May sumugod na yung tumira sa'yo there. Sa likod. Oh. Oo, yung sa likod. Puta. Ibang team din. Pa. Dalawang team pala yun. Ibang team pa. Oo, dalawang team pala. Get yourself sorted. You're up Agus next. bala. Ibang team ba pala yung isa? Ba, namatay pa yung Return isa. to the Oh. front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Setting charge. It's not over yet. Your team can still buy your release. Turn ng plate si Granny. Our team's in the safe zone. Run. Ding. Nandyan pa yung mga to. Papagren, nandyan pa no? Dito pa. Wala lang to, napatay ko nito. Napatay mo yung isa? Napatay na sa bubong.
dalawa na lang to. Napatay ko nito. Ano natin yan? Napatay mo yung isa? Pati nasa bubong. Ayun sila. Ako wala pang bala to, puta. Ako wala pang bala. Ang dami rin, no? Waypoint mark. Move. Isang squad. Isang squad yan. Sabi natin, ay mayari na. Isang squad. Ako, yun na, nag-baby pa. Nag-baby na sila. Tara na. Tara na, Walang alis bayad na dyan? tayo pare. Saya. Alis na tayo, alis na muna tayo. Tara. Tara na, Walang alis bayad na dyan? tayo pare. Saya. Alis na tayo. Walang bay. Pinakamalapit sa... Aid station here. Aid station here. Aid station, disregard blast. Natin ko ni Recon, wag na. Wag na, makikita tayo dyan. Light vehicle here. Disregard blast. Ako loaded dito. Baby na naman sila. Layo na lang tayo. Farmland. Sigurong Tayo kaya tol, niya. farmland. Yun na. Ay, puta. Baby na. Dami baby ah. Aid station over here. Yun, pre. Mabibili natin sila kung sakali. Ano muna, loot muna kayo. Baka kuha kayo ng red box. Load out. Red door. Uy! Oh shit! Ayun tol. Uy, may ibang kalaban pre. Oo, may kalaban pre. Meron. May kalaban sa akin rin yung tirahin mo pre, anabol ako. Ito na eh. Lights out. Nante. Dahil doon na. Daming nagkakamp ah. Ayun no. Isang squad yan ano. Oo, nagkakamp tong mga to. Bili mo sila pre. Bili. Uy! Uy ako. Sabay station dyan. Salamat. Banda rin. Mga weapon ba dyan sa bahay na yan? Meron. May nag-load out. Sabay si Bat diretso. Makuha. Wala. Sniper. Yun, naka-rinse box pa siya oh. Just inbound. Alas ka na dito? Moving. Failed. Stands down.
Pinitin to. Wala nang bike dito, ano? Wala. Wala dyan, tol. Dito. Aid station over here. Ayan. Diyan. May O 400 dito ako. sa... Ano lang. Castle na yan. Moving. Ayun, daming pera sa taas, pre. Papag-gawin sa taas. May mga pera pa. Ito, papi. Pag-raining ng malakas talaga, eh, oh. Walang nangyayari. You know. Oh. Tambay mo. Ang daming pera dyan, ah. Tata dyan. Loadout din dyan. May nag-loadout din, no? Yan tayo, wala na. Malis siguro. Thank you, Mayor. Nag-loadout na. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Thank you, Mayor. Sige po. Dito, sabi na nga ni Papa Gren, ang daming baril, eh. Dito. LMG here. Uy! Gago! Ano yun? What happened po? Anong nangyari Hindi, tol? lalo sa gas, napasobra. Puntahan ko sana yung nag-load out sila. Load out ako. Tara. Clear ba sa loadout natin, tol? Hindi ko alam tol, 200 meters pa ako. Ah, okay. Pwede pa rin tayo makapag-load out. Oh. Pabaril. Pumunta si Gren yung pumunta siya. Pumunta si Papa Gren, pre. Tara. Tayo. Pabaril ha. Sige, rin eh. Uy! Got gas inbound. Loadout na lang tayo. May tao. Loadout na lang tayo. May tao. May kalaban. Load out. Hindi ako. Piliin mo na lang si ano. Hintayin natin, tol. Hintayin Sige. natin. Enemy UAV overhead. Yan na. Nag-wavy na sila. Shit. May gulag pa siya, eh. Kaya tingnan natin. Hintay. Enemy precision Uy, airstrike. may kalaban dito, tol. So good. Ayun na, tol. Putang, may kalaban dito. Puta, nandito na sila dyan. Nandito na. Shit! Sila yung nag-UAV, pare. Galing sila dyan, oh. Teammate has entered Saka dito sa likod ko. Surviving. Ito siya. Ayun lang yan. Nagka-camp lang ito, oh. Nakaloadout sila. Good na ako. Shit. Takbo ka na, Jigs. Takbo ka na. Oh my god. Nakaloadout sila. What? Mag-isa lang. Parang... Ilan ba yun? Hindi, isang team, pre. Isang team ba? Isang team. Oo, nakakalat sila. Oh shit, isang daklis lang to. Yeah. Oo nga. Isang buhok mo lang. Ayan. Kaya yan, tol. Kaya yan. Uy, may tao. May tao, pre, yun, oh. Oh. Tangay lang yan. Uy, sniping pa. Run.
Ayun, Run. Run. Oh, stuck. nagtuwan niya. Shit! May plate siya yata dyan. Baka sakaling Patibong, may plate pa patibong. dyan, malis yan. Loadout to. Mga loadout to. Graw pa. Kahit plates lang sa ano. Salamat ng plates. Ang pangit pa naman dyan sa downtown. Downtown. Eh, taas baba ang cover mo eh. Oo. Yun. Plates, yun. Nice one. Plate ulit. Plate ka ulit, Ton. Plate ka ulit. Ano yung grow? Oo. Grow yata yan. Graw yan, graw. Ay, sniper. Nakakamiss din ng grow ah. Oo nga, no. Dati. Ay, puta. Sabi pagdadaan bago maka-off-block. Pero solo nakita. Hindi ka tulad ng... Maganda na rin. Yun, yun. Ah, may scabby pa. Ah, $100 meters. shit. Tayo. Layo nga. Ala, Lapan talaga. Doon pa talaga, eh, no? tulong-dulo ng mapa. Napahirapan talaga. Ulit. Baka may box dyan sa ilalim na ng- pala. Back ay tulay. Ah. Crash site. Wala na, binuksan na. Yan, may kotse ko. Puta. Marireveal ang location pero makakabuhay ka ng isa. Yun lang. Ingat dyan. Uy, meron! Ayun na, oh. Sabi na nga mo. Uy, nice. Uy, magtikan pa namatay, oh. Go! Oh. Nice one, Lods. Okay lang yun. Ayan. Parang sana. Hindi may... Diba? Yun. Tignan mo. Ay na yan. One, Grenade. one, Oh, si ano. two, Meron. do it! One, four, apple. Four, Download ka ng ano, Jer, yung what the fuck?
Eto, Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Meron. Hello. Wow. Barang yun. Wow. Man nun. Agutin na. Okay. Hindi nakapatay. Tangay na may cheat na lang natin. Pavage, Ano andan naman? natin yan. Oh. Oh? Tingnan natin ha. Marami to. Tingnan natin kung mananalo yun. Ano pangalan? Ravage. Ravage? R-A-V-A-G. Oo. Tingnan natin. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Mic check. Check. Right. Saan po tayo? Check. Red door. Yan na. Red. Oh, red door. Walang kamatayang red door. Babalik naman tayo sa gitna eh. Diba? Oh. Red door na naman. Ngayon lang tayo mag-drop dyan ha. Bago to. Bago ba to? Ano ba tong, anong meron dito? Bago to. Bago ba to? Hindi ko alam. Bago yan. Bago. May red door daw dito eh. May red door, may red door dito. May nakita ko isa. May nakita kayo? Oo, isa. Nyo na? Oo. May isa. Pasok ba tayo o Saan ba? shoot na? Dito Oy, sa baba. ito. Nakita ko na. Door ba yan? May red door pala Red dito. eh. Oh, tara. Pasok May natin loadout yung sasakyan. na dito? Bye, mauna na ako. Uy! Uy! Iwanan ako! Uy! May gas? Ano yun? Bago yan. Naganyo. Solo ako eh. Ngayon. Anak na tete. I-pop nyo na yung ano, yung ano. Yung tawag doon. Uy! Advance May UAV. kalaban dito. Advance UAV. Wala. Sa akin pala yung advance UAV. Pucha. Anak mo, may kalaban tayo pala. Na. Broke na yan, bro. Down. Nice one. Uy! Down yun. Nice one. Patay. May papasok. Bantayin niya lang. Ay, shit. Uy, broke na po ito. Broke na yan, tol. Patay tayo pala ng dalawa, Jer. Mag-isa na lang. Ay, dalawa. Papagrin, dalawa. Ina-up niya yung kasama niya, pre. Galing gulag yung isa. Oo. Ano nakabalik na kagad yun? Pwede pa. Kaya papasok na dyan, Gren. Yan o, basag. Likod mo, Gren. Shit. Napakarami nila tol. Isang Nasa taas sila, tol. Nasa taas sila. Matakbo ka na, pre. Teka tayo makatakbo. Wala na. Nandyan na sila.
Wala, dito sila lahat, isang team eh. Time for a bit of argy-bargy. Oo, isang team nandyan nila. Natago lang ako sa ilalim ng bangko eh. Tago mo na lang. Kwenta talaga yung ano na yun, yung binuhat mo kanina ka ano. Brother, andun, nasa labas, naka-deploy sa labas. Ah, bumabaril! Bumabaril! Ano mo? Bumabaril pala yun! Pero may baril na ako. Uy, Pwede may tao, Jer. Jer, may tao dito. Tayin ko na. We're in safe zone. Watch for enemy. Ay, naku ng teteng. Mali pang bagsak kong pucha. Hindi ako nakakita. Gago, hindi nila ako nakita. Hindi ka nila napansin? Wala ako sa school, sa ilalim ng bangko. Hinahanap ka siguro nila. Meron dito sa baba ko ha. Meron din dito. Moving. Jer, nandiyan pa ba? Jer? Yung kahit na. Down. Saan na sila? Sa red, sa ping. Kalaban. Boss. Meron pa dito, Jer. Lods, Jer, ayun, Jer. Ito. Nandyan nga sa loob ng bahay. Si Lods. Tako nga siya. Sabi, Jer. Hinihintay tayo, Jer. Hinihintay tayo nun. Nasa taas lang siya, pre. Pataas ako ha. Sunod ka lang pag ano. Sige. Wala. Nandyan lang siya, Wala Lods. dito. Nandyan lang siya. Wala. Nandyan lang yun. Tumalon. Tumakas. Ito, patay. Ayun tol. Patay. Nice. Ah, wipe. Nice. Tangina, hindi nila ako nakita, tol. Loadout. Loadout na ba? Ay, wala palang buy station. Pre, armor box. May satchel dito ha. Bago si satchel ha. Uy, sa akin na yan. First come, first serve basis. Sila ba yun, Papa Granny? Mga pumatay sa atin? Sila yun. Hindi nila ako Nakabawi rin. nakita. Nakabawi. Nakabawi. Magugulat pa yan ha. Baka bumalik. Sige. Tatlo na lang yung babalik. Loadout na tayo? Okay lang yung loadout eh. Kaya! Vendor here if you need equipment. Sakay tayo? O hindi na? Sige. Sige, sunod na lang kayo. Sige, sunod na lang kami. Mas mabilis pa yata pag naglakad na lang ako. Makakyat eh. Uy! Loadout natin. Yan, balik. Bumalik yung sasakyan eh. Bumalik din tayo. Dalawa. Gas inbound. Safe Ibig zone sabihin, may relocated. buhay pa sa kanila. Oo, meron yan. May ammunition ako. Malakas ba tong C58 na to? Oh, ayos lang. Oo, lang. Parang ano din, Farah din. May ammunition ka dyan? Dito na binaba ko. Ah, kapi. Ayun pala. Okay, saan tayo? Baka makita sa... Saan tayo? Antay lang muna, may bababa dyan. Meron tao dito.
Ayun o. Be Ayun sila advised, oh. there's an enemy team hunting you. Uy. Ikigit yata tayo ng plano nito. Nandyan sila. Saan? Thinking. Purple? Fire station. Oh, fire station. Ayun sila oh. Ayun tol, ayun tol. Losing ground. Layo tol, layo. Sobrang. Broke. Broke. Saan tayo? Kanan o left? Mag-left na Rito, lang tayo. paikot tayo. Oh, right na lang Oh, tayo. Paikot na lang, paikot. Oh, right tayo. Pangit Sige, na, right, ano? right. Uy! Uy, yun na, Uy! yan na. Pagaling Sniper. Sa likod, sa likod, sa likod. Dito, Ah, dito. sa likod nga. Sa likod. Ayun na. Dito, Oh, dito. yun na. Nakita ko na. Uy, tang. Ako pa talaga yung ano. Move, move. Nandyan, pre, ah. Ako pa talaga. Panan ba natin? Ayun, nasa taas. Shit. Lugi tayo dyan, tol. Lugi tayo dyan. Ay, oo nga. Ito na. Oh, yun na nga. Pushing sila, pare. Pushing sila. Pupush. Nasabay lang siya. Nice, nice. Nice, Jigs. Uy, yun lang. Ah, ngayon na dalawa. Oh, shit. Tumakto pa yung ano. Takbo ka na, papagren. Para lang ata to. Light Ano naman isa vehicle tol? here. Ayan na sila. Nandyan na. Tatlo yan tol ah. Kaghost ka naman eh. Pwede mo likuran ng mga yan. Oo. Pag tatakbo na sila. Ayan na. Bababa May sila silip. Papasok sila. Hinahanap pa nila ang isa o hindi pa wipe eh. Hinahanap nila. Oo, hinahanap nila. Ayan oh. Ako tol. Wag na. Cancerin mo na, pre. Cancerin mo na. May dalawa pa eh. Huwag muna. Dalawa pa. Yan pa. Yan na, pwede na. Nakita ka na siya. Nakita ka na. Green. Putangin na pala kanina pa eh. Oo. Tatlo lang yun eh. Ako naman doon. Katata. Tangin na si 58 yun, magulo rin. Pero kung di ko binaril yung lusot. Hindi ka nakita. Uy! Tangin na talaga. Turn to base for debrief. Dali. Host. Jigs. It's you. Jigs. It's you. Ah, na-DC. Na-DC si ano? Jigs. Na-DC si ano? Sino ba host? Na-DC. Na-DC si Jigs. Na-DC. Friendly recon's online. Pinapanood nyo ba sila? Eh, na-DC si Jigs. Na-DC.
Ay na, nag-data error na naman. Data error. Paka-invite si ano. Hindi yata nare-receive yung ano ko. Yung invite ko. Pleta na eh. Ha? Pleta na. Dito na ba? Hindi ko nakikita eh. Oh, nawala. Nawala si ano. Hello? Hello? Hello. Wala naman si ano. Jigs. Si Rolly na lang. Nandito na ba? Sa inyo? Wala. Wala pa rin. Uy! Wala pa si Jigs. Pumasok pero wala ka agad eh. What's happening? Yun. Oo, na ano. Tol, pahinga lang ako 3 games. 3 games kayo. Balik ako agad. Let's. Tutula ako saglit. Serve mo ako ha. Sige. Reserve. Okay, tol. 3 games na, 3 games lang. 3 or 4 games. Copy. Yo. Yo. Ayaw na ni ano? Ayaw na ni Rolly? Hindi ko alam eh. Pero ulitin nga natin yung graphics, Jer. Ano yung graphics mo? Screen refresh mo, ano? Graphics ko 60 lang sa akin. Sa display? Screen refresh. Render resolution ko 60 lang. Pero pag kaya ng graphics card mo pwede mo naman taasan eh. Pero hindi ka naman kailangan ng ano. Yung streaming and texture resolution ko normal. Shadow map resolution. Nakalow ako. Uy.